So, share ko lang yung nangyari sa aking unit. Nakidlatan siya. Sayang pa naman, Raspberry Pi pa naman siya. I-build ko na lang siya uli. Share ko lang. Sa mga may bendo, pagka malakas ang ulan, i-off nyo lagi. Sa akin kasi hindi ko na i-turn off. Biglang kumidlat. Pagka ganun, ita-turn off nyo. Mahalaga yon. Kung gusto nyo makaiwas sa kidlat. Nakalimutan kasi nung wala kasi ako sa bahay. Yung mga magulang ko lang iniiwanan kaya hindi nila alam. Hindi ko sila na-inform kaagad. Kaya ayan ang nangyayari. Tusta. Dumaan siya sa LAN. Kaya ngayon, magbibuild ako ng bago. Medyo mura na lang yung binili ko. Dati kasi naka-Raspberry Pi ako na B+. Ngayon, ito na lang. Rpi PC, sabi nila okay din naman. Ito siya, selyado pa. Kaka-deliver lang. Ayan, buksan natin. Bali, ang nasira sa akin is yung, kung ano yung makikita nyo sa box, yun yung mga nasira sa akin. Yung USB to LAN, tsaka mismong board. Kaya medyo masakit. Nag-uulan naman ngayon, kaya ang binili ko na lang Rpi. Pag okay na yung naayos ko na yung mga setup ko, tsaka na lang ako magpapalit ng medyo matibay-tibay na board. Ito, paklasin na natin. Ito na siya. Ayan, secured na secured. Ayun, ganda ng packaging. Kudos sa in-orderan ko. Ganda ng packaging nyo. Ito, extra na rin to. Dito ko siya in-order sa Shopee. Ayun yung pangalan ng shop. 12 volts kasi meron ng custom board. Bumili ko nito yung heatsink. Daming ano to? Yung USB cord nya. Rpi PC. Ito 20 pesos. 60. Kasama to sa package. Yun, ganda ng Ganda ng nila. Thank you, Shopee. Ito, yung shop. Ito, yung isang nasira sa akin, USB to LAN. Check natin. Itetest ko pa lang siya. USB to LAN. Ayun. Generic lang to. Wala tayong... Ito rin kasi yung nasira sa akin dati. Nung nakidlatan. Dito dumaan yung mga current. Ayun. Ganda ng unit nila. May tawag dito sticker. USB to LAN 3.0. And last but not the least, ang pinaka mahalaga ang board natin. Sirain ko na. Sealed ba siya? Sana sealed. Okay din naman kahit hindi. Mas mahalaga gumagana. Ito siya. Oh yun. Ang galing okay, nilagyan lang nila ng ganito. Yan. Mayroon sealed naman siya. Yan. Yan lang yung laman nung in-order ko. So, yan guys. Try ko na assemble siya. Yan siya guys. Binuo ko na. Rpi PC na siya. Ito yung dati. Yun. Naka-custom board din ako. Yung custom board ko nakidlatan na buhay pa rin. Shoutout sa kay Sir RL. Tagal na nito. 2 years. Magdadalawang taon na to. Or 2 years na to.
bago pa to mag-lockdown, yung malawakan lockdown. Ito na yung CB ko, credits kay sir. Ayan, kabit na natin, testingin ko na siya. Ayan siya guys, first boot. Tatry natin i-power gamit ang custom board. Internet meron na rin. Try muna natin siya i-power. Yun, working. Sana makikita nyo siya, may green. Ayun, so it means nagra-run siya. Ilan natin, gumagana. Ayan. Ayan, nagka-chat kami ni LPB. May backup kasi ko, hiningi ko sa kanya. Ito yung bago mag-brown out. Ito siya, yung LPB. Nung auto backup kasi to, meron sa website nila. Then after niya ma-download, dito siya mapupunta sa akin. Binasa yata siya. Ito yun sa akin. Ang laman niya is yung backup ng LPB. Yan. Ito yung i-restore natin pagka ayari. LPB. Try natin siya i-restore. Ito lang siya. Nakikita yan sa ano. So, yun lang guys. Try natin. Ayan na siya guys. Working na siya. Check natin dito sa maintenance. So, hindi pa siya activated. May 6 days pa ako na trial. System status. Ayan. Orange Pi version 11 GB 25 degrees. Ayan, 1 GB Orange Pi total active. Kasi yan, try natin siya. I-restore ko muna gamit yung download na backup ko dati. So ayan siya guys, tinesting ko na. Ayan, rekta sa computer. Ito siya, na-restore ko na din sa maintenance. It's, dito lang naman yun, backup restore. Ayan yung backup ko, dinownload ko. Ito siya, dito na-restore ko lang, bumalik siya. Bali kahit RPI tsaka OP, basta na-restore nyo backup, gagana siya. Ayan, okay na siya. Ayan, fully restore na siya guys. Isasalpa ko na, setup ko na lang.